pa ng ulan, si Tatay Adam Diontoy ay naghahanda na lumabas para mag-ensayo dahil naniniwala siya dito siya gagaling. Hindi inalintana ang dulas ng kalsada. Ikot ng ilang kilometro ang layo para lang magkaensayo si Tatay Adam Diontoy. Ikot ng ilang kilometro, sinabayan ko ito. Magandang hapon po, magandang umaga, magandang gabi sa lahat ng mga kababayan natin kung saan man kayong lupalop, naroroon sa ngayon. Nandito tayo kay Tatay Adam Diontoy dito sa Caloocan. Siya po ay 3 years nang na-stroke o paralyzed. Bakit ka po ba na-stroke tayo? Sa overfatigue, sa trabaho? Sa trabaho. Taas ang dugo ko rin. Kaya wala, hindi ko pinapansin. Ano pong hanap buhay mo noon dati? Driver. Si Tatay Adam ay isang driver ng Trucking. siya ba ay isang driver ng truck. Bago ang lahat ay may ibibigay muna ako sa iyo. Tatay Adam, grabe pala yung ano mo, 3 years na. 3 years na. Stroke. Nag-drive ka dati ng Truck. truck talaga siya. Oh. Paano nangyari yung pagka-stroke mo? Ano lang, parang namanhid lang yung kami. Kasi kami ng mga pinsan. Namanhid lang yung pako yun lang. Nakala ko, ano lang, normal yung manhid. Oo. Yun na yun. Sa palagay mo, sa overfatigue o ano? Pati, High blood? high blood lang doon. Ito pala ang dahilan pala sa pag-stroke ni Tatay Adam ay halo-halo na high blood tsaka overfatigue. Ito yung stroke itong stroke na ba? Ito ba yung na-stroke tayo? Sa puntong ito, hinawakan ko na ang kamay ni Tatay. Pinundiriya ko agad ang kanyang phalanges sa may konektado ito sa mga sinuses. Lahat na daliri ay tinirapi ko muna. Pangalawa ko ay dito ako sa may carpal area. Pati na ang tendon ay kinukumpuni ko na rin. Nagpupokus ako dito sa may carpal area. Pinisil ko ng bahagya itong palad ni Tatay. Dinaanan ko na rin itong ulna at radius, pati na rin ang bahagi ng elbow o forearm. Dinaanan ko dito
ang tricep muscle, ang bicep muscle. Piniga ko lang ng bahagya. Kailangan kong madaanan dito lahat na ito: bones, joints, ligaments, tendon, nerves, blood vessels, at inikot-ikot ko ng counterclockwise ang kanyang buong braso. 5 times ay sapat na. At dito naman ako sa may forearm. Kailangan ko ma-stretch ito itong radial nerve at ulnar nerves at ang median nerves. At hinila ko lang pataas at pababa ang kanyang forearm. At 5 times ay sapat na. Kailangan kong madaanan ito. At finish ko naman ang kabilang side niya dito sa may ang konektado dito ang scapula, ang glenoid or joints, ang humerus at ang ulna o electron. Yan po ang nagkukonekta itong staging na to. Maya lang sa kabilang side naman kailangan dito madaanan ang long head, ang lateral head at ang medial head at ang ulnar rin at ang extender. Ang dami yun. Maya-maya lang ay nagtatapos na ang sa kabilang shoulder. Kitang-kita ko kung gaano kasaya si tatay. Lumipat naman ako dito sa kabilang side, which is ito yung normal na parte. At ito kailangan ko lang madaanan itong lahat na ito dito sa may phalanges at sa may sinuses at dito sa may carpal area at dito sa may tendon at ang flex tendon. Lahat ng part ng katawan ay nandito na. Gallbladder, colon, intestine, bladder, eye, air, brain, stomach. At ito, dinaanan ko na ang kanyang sinuses. Lahat na daliri ay kailangan nating i-therapy. At ikot-ikutin lang natin ng bahagya ng pa-counterclockwise at Kailan to? Tawagan ng Domino. Tawagan na ako. dinaanan ko na rin ang extender at dito sa may tendon at sa may ulna at concentrate ako dito
sa part ng ating katawan. Nandito lahat, shoulder, liver, gallbladder, colon, intestine, at bladder, at ang stomach, at ang thyroid, at ang kidney. Nandito na rin ang eyes, brain, at ang sinuses. Ay maya-maya lang bahagya ay lilipat ako dito sa may elbow, forearm, dito ako sa may sa siko, dito sa may scapula area, pinus ko lang at pinul ko tutulak mo lang doon sa kabilang shoulder. 5 times dito ay sapat na, at ito inikot ko ng malaking ikot pa counterclockwise, at clockwise itong shoulder at buong shoulder ni tatay o buong kamay. At dito naman ako sa palikod na bahagi dito ang right radial nerve, ang ulnar nerves, at ang medial nerves. Bahagya lang at dahan-dahan ang pag-stretch nito. Maya-maya bahagya ay nandito na kami sa part ng hair, sa may anit dito, at sa may malaking bahagi ng ulo at buhok ay susuklayin lang natin. Ito na kami sa may earlobe, sa may tainga. Kailangan natin i-therapy ito para sa kanyang pandinig na malinaw at matalas na paningin. Ayan po yung epekto niyan sa tainga, sa earlobe. Nandito naman ako sa may forehead. Pag-therapy dito sa forehead papuntang sentido o sa may dimple. Ikot-ikutin mo lang yan ang dimple ng clockwise at clockwise ng 3 o hanggang 5 beses. At dito naman ako sa may eyebrow niya. Kabilaan po ito ang pagtitherapy natin dito sa kanyang right na elbow, pati na rin sa kanyang mata. At maya-maya lang ay lilipat tayo dito sa may pababa sa may nose at
papunta naman tayo dito sa may chick Babalik ko na lang. area o sa may Pisngi. Oo, nagbaba ko na isang araw eh. Dito tayo muna mag-concentrate kabila ang Pisngi o chick dito sa may left and right. Pababa lang, pababa. Dito naman tayo sa may Joe area o sa chain, sa chain tayo at sa may nose trail. Ikot-ikutin lang natin ng pa-counterclockwise itong chika ni tatay o mukha. Pati na rin ang jaw ay sasama na rin natin ang jaw area. Ito na kami, nag-stitching na kami sa may jaw area, sa may right side. Mamaya-maya konti ay left side ang ititirapin natin. At ipabuka mo lang ang kanyang bibig para siayos ang kanyang jaw therapy dahil pag hindi natin ititherapy ito ay maapektuhan ito sa kanyang pagka-stroke o paralyze. 1, 2, 3, buka. 1, 2, 3, 4, 3, 1, 2, 3, 3, tingala sa taas. Sabi mo kung makita. Okay, tingong sa gilid. 1, 2, 3, 4. Kabila. 1, 2, 3. Baba. Yuko. 1, 2, 3. Okay. At maya-maya lang bahagya, nandito na tayo sa pinaka-favorite kong stretching. Maraming benepisyo nito. Ito yung mga benefits. Ang joint pain, muscle pain, swelling, confusion, sprain, at ang menstrual pain, stomach ache, scoliosis, pati na rin ang mild stroke, neck and shoulder pain, at ang back pain. At ikutin lang natin ng pa-counterclockwise at clockwise, at kailangan natin madaanan lahat dito ang bones, joints, ligaments, tendons, at ang muscles, na lalong-lalo na ang blood vessels. Kaya i-up and down lang natin ang kanyang fibula at ang kanyang tibial nerves ng dahan-dahan. At maya-maya bahagya ay dito na tayo sa kanyang paa. Kailangan natin marami tayong dadaanan dito. Ikot-ikotin lang natin ng konting ikot pa-counterclockwise and clockwise. At konting refresh muna dito sa may paa. At ang ating unahin dito ang kanyang ang part ng eye tsaka ears. Pinukpok natin ng bahagya itong part ng mata. At dito naman tayo sa part ng pituitary or dito sa may head or brain, pababa ng thyroid. At lumipat tayo dito sa may lower back. Ito yung part ng lower back at hip or knee.
At sa kabilang bahagi naman ng eye saka ear. At lumipat ako dito sa may baba, sa may pancreas area. Kasama na ang liver dito at ang waistline or kidney. Dito naman ako sa may bandang side, sa may part ng arm at ang shoulder. Ito yung part ng shoulder natin at arms natin. At ito na patapos na ako dito sa may sa kabila. Tama lang. Okay. Nakakabigla, no? Isang na ulit, no? Marami. Kapit lang, ha? Yes. Relax lang. Relax lang. Relax lang. Okay. I-stretch muna natin ang kanyang fibula ni tatay na itong dito sa may paa at konektado sa may shoulder. I-twist lang natin ng 5 times ay sapat na. At sa kabila naman side, ganito lang din ang ating i-stretch o i-therapy kay tatay for 5 times ay sapat na konektado ito sa may likod. At dito naman tayo sa may tibia at sa may fibula i-twist lang natin ng bahagya. Kailangan na madaanan dito ang mga talos at ang mga bones, tarsal bones, pati na rin ang distal. At tapos lang natin ang pataas na itong buong dahan lang dahil medyo nasasaktan na si tatay. Kunting bahagya lang at dahan-dahan lang talaga ang pag-push na pull dito. At ginawa ko na rin ang dalawa niyang paa para ikutin ng counterclockwise at clockwise. Ito yung therapy ko sa mga works na ito. Ganito lang kasimple, 5 times lang ay sapat na. Relax lang. Sakit ng kulit. Sakit. Lagi. Ano kuhan mo? Basa. Sapatos. Saan kami kuya kaila? Sige lang.
Maraming salamat TV Bisaya sa pagpapili sa akin. Medyo gumanda ng pakiramdam ko. Malaking tulong sa akin ito na therapy mo ako. Maraming salamat. Pag-therapy mo sa akin. Ito, hindi ko makakalimutan to na pag-therapy mo sa akin. Pagkala ko, wala kang therapy, wala akong pera. Nandito ka para tumulong sa akin. Maraming salamat. Sige, Bisaya. Shout out Hagayat sa Tukan Leyte. Adi akong gitirapiyan na diya ka among balay. Kamarin. Mga kapaturan nila kira Hats Mahusay. Adi Ruas, Pipi. Adi ako therapy ako nga din. Ito, walang mabayad. Therapy na po kayo. Dito sa TV,